Manalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao sa larong. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating pag-draw para sa draw number 3 to 8 na rin. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Time already. First winning number is the number 505. Ibabalik ulit natin ito para sa second winning number. Time already. Second winning number is the number 37. Official draw result from March 19, 2025. 12 noon draw are numbers 5 and 37. Number 5 and 37 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ang pupuli si Divina Austria na nagsasabing Piseso yung moro sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for March 19, 2025. 12 Lunzo at the numbers 05 and 37. 05 and 37 sa Pangamba sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCS o puso